nagsisimula ang palabas sa isang pagputok sa ilalim ng tubig na tila naglalabas ng isang nakatagong nilalang. Sa ibabaw kita natin ang isang oil rig na may pangalang Kinlock Bravo sa gitna ng karagatan. Maraming manggagawa ang nandoon ng ilang buwan at sa wakas ay makakauwi na. Makikita natin ang nakakatawang empleyado na si Raz, na naglalaro ng video games at tuwang-tuwa sa pagbabalik sa kanilang tahanan sa chopper. Mga sandali pa, tinatawagan ng kanyang mga pinuno si Magnus ang opisyal sa bangka rig. Sinabi sa kanya na ang pagkawala ng kuryente ang nagpahinto sa mga choppers, na nag-iwan sa kanila na nakabara. Galit si Magnus at nagtatanong kung kailan darating upang kunin ang kanyang mga empleyado, ngunit bago makakuha ng sagot, biglang nawala ng koneksyon ang telepono. Samantalang bumagsak ang buong sistema ng komunikasyon sa lugar, kaya't hindi nila makontak ang sinuman. Perpekto ito para kay Baz na gustong maglaro ng video games. Pagkatapos nito tinawag ni Magnus ang pulong at inihayag na hindi darating ang mga helikopter. Sana ngayon, ito ay nagdudulot ng pangamba sa lahat. Isa sa mga matatanda na nagngangalang huton ang lalong mahirap at humihiling na malaman kung kailan sila babalik sa bahay. Nagsimula siyang pagsabihan si Magnus at sisihin ito para sa lahat ng kanilang mga problema. Biglang nawalan ng kuryente, nagdulot ng panik sa lahat. Ang opisyal sa komunikasyon na si Fulmer ay pumunta sa silid ng kuryente at natuklasan na ang lahat ng mga generator ay biglang hindi gumagana. Wala nang ibang pagpipilian, kailangan umasa ng koponan sa mga backup batteries sa ngayon. Nangangamba si Magnus at subukang makipag-ugnayan sa isang barkong pangkaligtasan, subalit natuklasan na ang radyo ay hindi rin gumagana. Makalipas ng ilang sandali, nagsisimula ng magalit ng husto ang buong rig habang ang production module ay nagsisimulang magliyab. Agad itinuturo ni Magnus na patayin ang module. Nag-object si Rose ang siyentipikong sakay dahil hindi pa natutupad ang kanilang kwota at maaaring magdulot ito ng pinsala sa kumpanya. Nainganit Magnus na ang kaligtasan ng mga empleyado ay mas mahalaga sa kanya kaysa sa pinansya ng kumpanya. Magandang aral siguradong mamamatay si Magnus. Kahit itinigil na ang mga drill, isang sunod-sunod na malakas na pagyanig ang nagugulo sa lugar, ang grupo ay tumitingin habang papalapit ang makapal na alon ng usok. Naguguluhan, sinabi ni Fulmer na walang helikopter na darating sa kanila sa ulap na ito. Nagbabalik ang mga manggagawa dahil imposibleng mag-navigate ng lifeboat sa ganitong panahon. Pagkatapos nagpasya si Magnus na ang tanging paraan para mabuhay ay magtayo ng komunikasyon, kaya't itinalaga niya si Fulmer na inspeksyonin ang tore ng radyo at gawin ang kinakailangang mga reparo, nagpasya siyang ipadala si Bazrin, bagaman medyo kulang pa sa karanasan, matapos ang ilang sandali, dumating si Hatton at nagbabala kay Magnus na mapanganib ang pag-akyat sa tore ng radyo, ngunit ipinipilit ng huli na walang ibang pagpipilian. Sinabi ni Hatton kay Baz na di niya kailangang umalis, ngunit naniniwala si Baz na ma magreklamo ng upuan sa chopper gamit ito. Pagkatapos ay nag-alok si Magnus na ibigay sa kanya ang upuan kung maayos niya ito. Pagkatapos nito, aakyat si Baz sa hagdan na sinundan ng mabuti ni Fulmer. Kinakabahan siya at di makita si Fulmer sa ilalim niya siya ay biglang nagulat ng isang ibon at halos mahulog, ngunit na save siya ng kanyang harness. Sa huli, habang nagtatrabaho si Fulmer, sinimulan siyang asarin ni Baz, sinasabing inilipat siya sa chopper dahil nanliligaw kay Rose. Sinusuyo niya si Fulmer, nagpapahiwatig na ang pagiging malapit sa kanya ay walang tulong sa hinaharap dahil siya ay aangat habang iiwanan siya. Ipinapakita ng pelikulang ito ang mga manlalaro bilang walang modo. Hindi totoo. Sa pagkakarinig nito, nagalit si Fulmer at itinulak si Baz patungo sa bakod, na humihiling na tumigil siya sa kanyang kasinungalingan. Kapag naayos na niya ang gamit, handa na ang dueto umalis. Nahulog ni Baz ang voltmeter ng di sinasadya, ngunit is galit iniwan siya ni Fulmer at nagpatuloy sa pagbaba. Samantala, sina Magnus at Hatton ay nagaaway sa ilalim ng tore ng radyo. Bigla, nagulat sila nang bumagsak ang katawan ni Baz sa lupa. Nagtawag ng tulong si Magnus at nagmadaling pumunta sa lugar si Rose. Natuwa siya nang makita niyang nakatayo pa si Fulmer. Ipinaliwanag nito na si Baz ang bumababa matapos sa kanya ngunit hindi niya alam ang nangyari. Pagkatapos nito dumating ang medikong sikat at dinala si Baz sa ambulansya, sabing kailangan siyang ilipat sa ospital sa matagpuan. Ang kanyang sugat ay nasa loob, hiniling ni Hatton kay Pusa na ayusin siya, ngunit iginiit nito na maaari lamang niyang patatagin siya at panatilihing komportable hanggang matransfer siya. Nang marinig ito si Hatton ay nagalit at nagsimulang magtapon ng mga bagay sa silid bago lumabas ng galit, sa silid ng control, sinubukan ni Fulmer makipag-ugnayan sa Coast Guard ngunit walang tumugon. Pagdating ni Rose upang makita siya, nakakaramdam si Bass ng pagkukulang sa hindi pagprotekta kay Bass. Iniambag niya ito at sinabi na dapat niyang nakita ito dahil nadulas na si Baz habang papunta paakyat. Sinabi ni Fulmer sa kanya na bago ang aksidente, sila ay nag-aaway dahil sinisiraan ni Baz ang kanilang relasyon. Nang marinig ito, hinagkan siya ni Rose at pinanatag siya na ang aksidente ni Baz ay hindi kasalanan niya. Hindi lang siya basta all, kundi isa siyang kakaibang individual. Sa pag-alis ni Kat sa banyo, bigla siyang inatake ni Hutton na galit na galit. Sinakal niya siya at hiniling na maibalik si Baz anuman ang halaga. Si Kat ay isang sundalo na manggagamot, agad na isinadsad ang agresibong lalaki at iniwan siya sa sahig. Sa kasalukuyan, sa infirmary, unti-unti nang bumalik ang malay ni Buzz at nakakita ng pangitain ng nangyari sa ilalim ng tubig na ipinakita sa unang eksena. Sa huli, nagmadali si Hutton upang makita si Magnus at ituligsa siya sa insidente. Hiniling niya kay Magnus na tawagan ang hukbong dagat o makakuha ng helikopter, ngunit napagtanto ni Magnus na walang saysay makipag-argue, kaya tahimik na lumabas ng kwarto. Pagkatapos nito, sinimulan ni Hatton basahin ang mga dokumento ni Magnus at natuklasan ang kumpidensyal na file. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Hatton sa helipad at gumawa ng malaking eksena. Pinipisan niya ang lahat ng manggagawa at iginiit na si Magnus ay may malaking sikreto at palusot lamang tungkol sa hamog at masamang panahon. Pinaratangan niya si Magnus na ipinadala si Baz sa tornilyo dahil natatakot siya sa isang bagay, Haton pinakikiusapan siya na magsimula ng magsabi ng totoo bago niya ipakita sa kanila ang confidential na file. Dahil wala nang ibang pagpipilian, Magnus ay lumakad patungo at ipinaalam sa lahat na plano ng kanilang kumpanya na i-shutdown ang buong K-Unlock Field at tanggalin ang lahat ng empleyado. Ayaw nilang sabihin niya ito dahil baka mag ang mga empleyado bago matapos ang pagdekomisyon. Ayon kay Magnus, prioridad niya ngayon ay iuwi sila sa kanilang tahanan at iyan ang kaniyang gagawin bago pa makapagproses ng impormasyon ang nagugulat na mga manggagawa, nagsisimulang bumagsak mula sa langit ang munting partikulo, na tila niebe ngunit tunay na abo. Bigla lumitaw si Bas na sugatan, at sa kanilang pagkabigla natuklasan nilang ang kanyang dating sugatang katawan ay himala at nagpagaling na labis siyang nag-aalala, kaya nagmadali ang mga manggagawa sa tulong at binigyan siya ng jacket. Sa kasinimulan ni Baz ang pag-angkin na masyadong huli na dahil ito'y nagsimula na siya'y nawala ng malay muli kaya dinala siya ng iba pang manggagawa sa infirmary Kaunti pa lang ang lumipas, siya no 027 ay nagising sa stretcher. Nagtatanong si Rose tungkol sa helipad, ngunit sabi ni Buzz wala siyang maalala. Sinasabi niya na merong something sa loob ng fog at naririnig niya ang mga boses sa kanyang isipan. Sinubukan ng kapitan kumuha ng dugo mula sa kanya na ikinagalit niya, siya ay nagiging agresibo at tumatanggi na ng makipagtulungan. Ngunit pinipigilan siya ng mga babae at nakakakuha pa rin ng dugo. Sa puntong ito, tila natakot si Buzz at nagsasabing may malaking alon na paparating. Matapos umalis ang iba, sinusuri niya ang kanyang sugat at napapansin ang ilang makintab na bagay na tila nagpapabilis sa paghilom ng sugat. Sa labas ng kontrol, napansin ang timang ilaw na pumuputok mula sa ibaba. Si Lek, isang manggagawa ay nakilala ito bilang Morse Code mula sa vessel sa pag-i-standby, napagtanto ng tripulasyon na ang mensahe ay isang pan o posibleng tulong na kailangan na paulit-ulit na iniulit. Sinabi ni Magnus kay Fulmer na sagutin ang mensahe sa pamamagitan ng pag-flash ng ilaw sa palubuhan upang makipagkomunika sa tauhan ng barko, Nakakulong si Hatton sa isang silid upang hindi makapagdulot ng gulo sa medikal. Natuklasan ni Baz na ang kanyang mga sugat ay himalang gumaling. Pagtingin niya sa kanyang sarili sa salamin, nakikita niya ang pangitain ng rig. Sinira, umalis siya sa kwarto at nagpalit ng uniforme. Bigla siyang dumaranas ng matinding sakit ng ulo at nahuhulog ang kanyang gintong ngipin. Pagkatapos, naguusap ang mga pinuno tungkol sa pagdekomisyon habang si Kat ay ipinaalam na nawawala si Baz nakatagpo si Alwyn, mas matandang empleyado, si Baz, sa kubol, nagdodrawing ng kakaibang simbolo sa bintana at nagmumurang may kinalaman sa isang bagay. Tinanong ng matandang lalaki kung ano ang nangyayari, at ipinaliwanag ni Baz na puno ng ingay ang kanyang utak at hindi na siya dapat nabuhay matapos ang aksidente. Biglang nagiba ang kulay ng kwarto at may pangit na pangit na nagdulot ng kanyang pagtakbo. Sa ibang lugar, si Lek ay namamaluktot sa klinika ni Kat at umiinom ng kaunting rubbing alcohol. Siya ay pumasok sa shower, ngunit hindi naglaon, nagsimulang masaktan ang buong katawan niya. Nagsimulang mag-fade ang tattoo sa dibdib at dumugo ang kanyang mga mata, palad at katawan. Naguungol sila, nangungulila patuloy sa pag-agos ng kanyang dugo sa mga butas. Mamaya dumating ang isang tauhan upang maghatid ng hapunan kay Lex, ngunit natuklasan siyang patay, naliligo. Agad niyang sinasabi sa kanyang mga pinuno na nagulat sa sitwasyon, isang pusa ang sumubok alamin ang sanhi ng kamatayan subalit nabigo, kaya iniisip niya na namatay ito sa pagkalag ng dugo. Sa ngayon lumalapit ang isang manggagawa sa kanila at ipinapakita ang gintong ngipin ni Baz. Iniisip ni Rose na ang mga taong na expose sa ash sa hangin ay nahawaan ng substansya. Sinasabi niya na ang substansya ay nagtatanggal ng dumi mula sa katawan. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit bumagsak ang dental fillings ni Baz at kung bakit ang mga tattoo ni Lex na tinanggal na Prince Albert ay bumagsak din. Ngunit walang gustong pag-usapan ito. Ilang sandali ang lumipas, nakakita sila ng hindi kilalang liwanag sa labas na tila hindi mula sa barko. Sa lahat ng oras, sina Fulmer ay magsasani puwersa upang mag-imbestiga at nasaktan ni Fulmer ang kanyang kamay, samantalang pumupunta si Hatton upang tumakas sa kwarto at sinimulang maglibot sa pasilyo, determinadong makahanap ng paraan palabas. Diretso siya sa silid ng komunikasyon at nagpapadala ng SOS signal sa nakaantabay na sasakyang pandaluyan. Gayunpaman, lumilitaw na isang malubhang pagkakamali ito dahil ang zero visibility ay maaaring magdulot ng pagbangga ng standby vessel sa rig. Agad natutunan ni Magnus ito at nagmadali sa silid ng kontrol kasama ang iba pang empleyado. Nakita ang pinsala na idinulot ni Hutton, galit si Fulmer at halos mag-away ang dalawa. Gayunpaman, pumagit na si Magnus at inutusan silang mag-focus sa sitwasyon. Gusto niya ipasa ang mensahe sa sasakyang pandagat upang ituwid ang daan nito. Isang anunsyo ang ibinigay sa buong kumpanya na naguutos sa kanila na bumalik sa platforma at manatili roon hanggang sa susunod na utos. Samantala, natagpuan ni Alwin si Baz sa ibaba ng palapag at nag-alala para sa kanya. Agad siyang lumapit kay Baz at nakiusap na bumalik siya. Gayunpaman, tumanggi ang huli anila na nais niyang makita ang Creech. Nang tubig na sanhin ang lahat ng ito. Si Alwin ay lumalapit ngunit si Baz ay nagiging agresibo at sinasaktan siya. Nagsimula siya sa pagdura ng tubig sa bibig ni Alwin ng isang nakakadiring paraan ngunit bago niya masakta ng kawawang lalaki, dumating ang ibang tao doon kaya tumakas si Baz. Pagkatapos nito, bumagsak si Alwin sa lupa ng walang malay. Si Magnus at ang ibang empleyado ay nagmadali para tulungan siya at buhayin ngunit walang nangyari sa kanilang pagsisikap. Iniimbestigahan ng pusa siya at nagtatapos na tila ang lahat ay pumanaw dahil sa pagkalunod, na imposible, nalulungkot sa nakita. Nagugunaw si Magnus sa pag-iyak at nagdaramdam ng kasalanan na namatay ang duwa ng kanyang mga empleyado sa parehong araw at wala siyang magawa sa... Si Rose ay nagsasagawa ng eksperimento sa abo para maunawaan ang reaktibidad nito sa iba't ibang materyales. Sa huli, siya ay nakikita kay Magnus at ibinunyag na ang substansya ay hindi abo, kundi mga buhay na organismo tulad ng mga parasito ang mga organismo na ito ay pumapasok sa host at naglilinis ng mga dumi mula rito. Sinabi niya na ang mga taong may mga sugat o matagal nang na-expose sa abo ay mas prone sa mga partikulong ito. Nang maganap ang eksena, naglipa na si Fulmer na nag-aalala habang sinusuri ang kanyang sugat na kamay. Saka sa kasasumunod na eksena si Buzz na nakatitig ng nakakatakot sa tubig.